Ito po ang pag-uusapan po natin ang mga DDS vloggers na talagang todo suporta at pagtatanggol kay Congressman Arnie Tebes. At wala po akong nakikitang kriminal na pananagutan sa kanila. Katulad po nung tinatanong ng isang nagkomento kanina, hindi po sila pwedeng kasuhan unless kung ang kanilang mga pahayag ay direkta tumutukoy sa isang tao at ito naman po ay kanilang sinisiraan. Ang pagsasalita ng mga vlogger na ito ay karapatan po nila bilang bahagi ng freedom of speech and expression sa ating demokrasya na umiiral dito sa bansa. Pero ang masakit na katotohanan, ito po ay nakapaglilihis ng paniniwala ng kanilang mga manonood, lumalabas sa paniniwala ng kanilang mga manonood na ang gobyernong ito, ang mga namumuno dito ay walang mga kwenta at nagtatanim lamang ng mga ebidensya laban sa kanilang mga ipinagtatanggol na tao. At nakalulungkot po iyon sapagkat naniniwala ang kanilang mga supporter sa kanilang mga pahayag. Ang ating kapulisan, ang ating National Bureau of Investigations, ang ating gobyerno, partikular ang Marcos Administrations, ay ginagawa lamang po kung ano ang tama at dapat na naaayon po sa rule of law at ino-observe ang due process ang lahat ng mga nakukuhang ebidensya laban kay Congressman Arnie Tebes ngayon kay dating gobernador Henry Fried Teves ay produkto po ng isang masusing investigasyon na ginawa po ng ating kapulisan at National Bureau of Investigation sa tang pinakamalungkot po dyan, yan po ay dahil nag-ugat lahat sa huling pangyayari ng pagpatay dyan po sa Negros Oriental noong March 4, 2023 kung saan Siyam na katao po ang pinatay at labing pitong katao ang lubos o lubhang nasugatan. Isa po rito ang kilalang personalidad siyempre sa katauhan ni Governor Roel Ragay de Gamo. Kaya naman ang buong resources po ng ating gobyerno, katulad na rin naman sa ibang mga krimen na pangyayari, ay ine-exhaust ng ating mga kapulisan, ng ating otoridad, nang sa ganon mapanagot ang mga taong nasa likod ng mga pagpatay. At ayon po sa mga naging resulta ng investigasyon at pagpapalo up ng mga ating kapulisan, mga operasyon na isinagawa para tukuyin ang mga salarin na ito, ang itinuturo po ngayon ng mga testimonya at ebidensya, bagamat hindi pa po opisyal na pinapangalanan, walang iba kung hindi si Congressman Arnie Teves. Ang sampung katao na nasa kustudiya na po ng ating otoridad sa kasalukuyan, ay talagang direktang itinuturo na ito pong si Congressman Arnie Tebes bilang isa sa mastermind sa pagplano ng pagpatay dyan po sa Pamplona. Kung saan nga po siyam na tao ang naging biktima ng pagpatay at labing pito ang nasugatan. Ang inaalam pa ng ating otoridad ay kung meron bang kinalaman ito pong si dating gobernador Pride Henry Tebes. Ang pinaka na development sa kaso po na yan, ay yung pinost ng ating pinapalo syempre na page ni Governor Ruel de Gamo. Ano? Ito po ay pinost nila makalipas ang pagsasalita ng dat ng ating Secretary of Justice na si Boying Remulla kaugnay nga po ng pagkakahuli ng Friday para doon po sa isang tinuturing na mastermind bagamat hindi pa po iyan pinangalanan nito pong si Secretary Boying Remulla. Pero ayon po dito sa post ng page ni Governor Ruel Ragay de Gamo, a certain Marvin Miranda was one of those arrested in Katiklan Port last June 2020 and could possibly be involved in the plot to kill us. Ang nagsasalita po dito ang pamilya ng de Gamo. Now captured, Marvin Miranda Halaman is believed to be one of the masterminds on the Degamo-Pamplona massacre that took away 9 lives and wounded more than 50 people. Ito po yung photograph na i ng Governor Ruel Degamo Page. Siya po si Marvin Miranda. At ayon nga po dito sa ilang screenshot, basahin ko po, two suspects tagged prominent person in Degamo's lay, ayon sa kanilang source the suspects who have been executed extrajudicial confessions in connection with the attack on the residence Negros Oriental Governor De Gamo last weekend have tagged a prominent person as the mastermind behind the killing. He allegedly used a middleman identified as Marvin. Ito po yun. Yun po yung naging pahayag initially nung tatlong na-arrestong suspect noong araw mismo ng uh, pagkakapatay kay Governor Ruel Degamo. Ngayon, kung panonoorin po ninyo ang latest live streaming kanina ni Engineer Toto Kausing, tinapik niya po ito sa kanyang programa. Pakinggan po natin sumandali yung kanyang, uh, yung kanyang live streaming kanina kung saan detalyadong sinabi nitong si Engineer Toto Kausing ang mga impormasyon regarding po dito sa nabanggit po nating individual. Pakinggan po natin panandalian ang kanyang uh, naging live streaming kaninang o oh, 8 hours ago no. Naaresto na ang inutusan ni Congressman Tebes na nag-recruit. Ito po yung title ng kanyang ng kanyang live streaming. Nag-recruit ng ex-soldiers na papatay kay Degamo. Play po natin sa mandali ano, pakinggan po natin ang ilang mga mahalagang impormasyon na ibinahagi po dito ng kapwa natin vlogger na si Engineer Toto Kausing, isang dating abogado. <coughs> ng aking mga subscriber dito sa Congressman okay. Armit Teres na mag-record ng mga dati sundalo para lulusubin si Governor Ruel Ragay de Campo noong March 4, 2023, alas 9 ng umaga. forward natin. Ay si Marvin yeah. Miranda E. Halaman. sa si ben, Pangalan niyang buo ay Marvin, tapos ang middle name niya ay Halaman, ang apelido niya ay Miranda. Siya ay kinalala na bitigo ng barangay Villarrealo, Bayawan City, Negros Oriental. At siya po ay nahuli doon sa barangay Mayapay, bayan ng Barbaza Antique. Okay, ngayon, kung ipe-play naman natin yung senior na na post ni Governor Roel de Gamo, Facebook page. Ito naman po yung isang live streaming ng isang kapwa po natin vlogger na nagngangalang Roming Kinaray Vlog. But unfortunately, salitang bisaya ang ilan po sa mga bahagi ng kanyang pananalita kaya hindi ko din po maunawaan. Pero pakinggan po natin ang shared post na ito. Nakalagay po dito, suspek sa pagpatay kay Governor Ruel Degamo Gamo na huli sa barangay Mayabay, Barbasa, Antique. Ang pinag-uusapan po natin dito si Marvin Miranda, no? yung ipinakita ko pong photograph sa si inyo kanina at the same time yung binanggit ni Engineer Toto Kausing. Pakinggan po natin ang live streaming na ito o vlog na ito ni Roming Kinaray Vlog. Hello sa Barbasa PNP. Uh, good news, magbiyanan. Kay nadakpan sa barangay uh, Marigni ano ang, uh, suspect ah uh, sa Digamo murder case mga pinalangga ng tag paramati no mga last days kang aga kaya uh, kay gin report uh, na cordon ang uh, area o kunong balay nga gin uh, report uh, Okay. na... Uh... na maintindihan. Ang mahalaga, pinapresent lang natin yung facts sa inyo no? para hindi tayo lumabas na fake news dito. Ngayon, dumako tayo sa topic. Kasi ang topic natin, ilang mga DDS vloggers, todo ang pagtatanggol dito po kay Congressman Arnie Tebes. At sinasabi nila na tanim ebidensya lamang ito ng ating mga otoridad. Bagamat hindi direct ang pagsasabi ng tanim ebidensya, yun po ang lumalabas sa kanilang mga followers. Isa po rito itong Coach Oli, News PH. Todo tanggol po ito kay Congressman Arnie Tebes. Hindi ko alam kung ano ang kanyang pinaguhugutan para po ipagtanggol niya ng ganon katindi itong si Congressman Arnie Tebes. In fact, pinalabas niya pa sa ilang mga vlog niya na ito daw pong nahuling nahuling huling uh, suspect o tinaguri ang isa sa mastermind ay bahagi daw po ng 31 milyong bumoto para po kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang sinasabi niya ay eh, kasabwat at hindi daw itong si Congressman Armin Tebes ang totoong salarin kung hindi bahagi ng 31 milyon na voters itong Marvin Miranda kung siya man ang kanyang kung ito man ang kanyang tinutukoy. Ngunit kung atin pong susuriin, wala pong kinalaman ang pagboto ng isang salarin sa ating Pangulo. Ipagpalagay natin na siya nga ay bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos but it doesn't mean na yan po ay kaisipan ng ating Pangulo. Katangahan at kabubuhan para i-conclude ng isang vlogger na ang isang bumoto sa ating Pangulo kapag gumawa ng mali ay kasalanan ng ating Pangulo at kasalanan na rin ng 31 milyon na bumoto para sa ating mahal na Pangulo. I could not remember kung ito ba yung, uh, hanapin ko lamang yung particular uh, video nitong si, nitong si, oh, ano ano, nitong si Coach Oli kung tawagin nila. Ang babanda rito yun. Sandali lamang ano. Ibang klase to. Ito, ito panoorin natin ito ah. Pero hindi ko ipapakita sa si inyo yung yung video kasi nang i-strike ang mga ito katulad ng ginawa nila kay Ben Barubal. Hindi tayo tanga para ma-strike ng mga walang kwentang vlogger na ito ang ating channel. Kaya audio lamang ang ating gagamitin at pakinggan po ninyo kung paano po nilulubid ng tao na ito ang mga issue para maging kasinungalingan at mapaniwala niya ang kanyang mga manunod na ang ginagawa ng kasalukuyang administrasyon ay pagtatanim lamang ng mga ebidensya. Kalo ko ba, Coach Oli, ang suspect ay considered innocent until proven guilty? Tama kayo! Ngayon, wag natin huhusgahan. So hindi tayo double standard. I-apply din natin sa kanya. Hindi pa siya guilty. Hindi pa napapatunayan ng korte. Na... Walang nagsasabi na guilty si Congressman Arnie Tebes. Ang sinasabi ng ating otoridad, siya ay suspect. Siya ay maaaring maging akusado. Ngayon, ganito kasi yan, these people doesn't know how operates our criminal justice system. Mga nagtatali-talinuhan pero mga saksakan ng bobo. Ganito po, ang criminal justice system po natin ay binubuo ng five pillars. Makailang beses ko na po itong itinuro sa inyo. Ang first at second pillar, binubuo po iyan ng law enforcement agency at prosecution. Lagi po nating tatandaan ito. Sa mata ng first pillar at sa mata ng second pillar, guilty ang gumawa ng krimen. Hindi po yan maaalis, yan ang sistema. Kasi kaya ka nga naimbestigahan, kaya ka nga ipinoprosecute, dahil ang paniniwala ng nag-imbestiga iyo, like for example, police o NBI, ginawa mo talaga yung kasalanan. Ano sa tingin mo, hindi guilty ang magiging pananaw nila? Tanga lamang ang hindi maniniwala na ang polis o otoridad na nag-imbestiga at isinampa ang kaso sa prosecutor ay hindi naniniwalang guilty yung kanilang investigasyon, yung kanilang inimbestigahan. Katangahan po yun. Ngayon ang prosecution, kapag ka dumating sa kanilang, sa kanilang uh, opisina, sa kanilang uh, perusal o pagsasaliksik, para tingnan kung meron bang sapat na ebidensya ang isinampang reklamo ng ating first pillar, magiging pananaw ngayon ng prosecution ay guilty na rin sa harapan ng kanilang pagsusuri. But it doesn't mean na ikaw ay guilty sa harapan ng batas. Kasi tanging ang third pillar ang magsasabi na ikaw ay guilty sa harapan ng batas. Kaya nga po ang third pillar, they interpret the At yan ang korte. Kapag ka nahusgahan ka ng korte, ngayon, sasabihin na natin na ikaw ay guilty sa harapan ng batas. Pero hindi nyo maiaalis sa taong bayan na ang isang tinaguriang suspect o akusado ay maging guilty sa ating paninaw, sa ating paningin. Paniniwala natin yan eh. Pero ang magiging basihan ng kaparusahan at pagkakakulong man ng isang tao, syempre ang desisyon ng ating korte. Ngayon, nilulubid ng mga ganitong taong sinungaling ang kanilang mga issue para lumabas na pabor ito sa kanilang kinakampihan. Ganyan ang ginagawa ngayon itong Coach Oli. Tuloy natin. Na siya ay guilty talaga. Okay? Let's assume, dalawa yan. Siya talaga ang pumatay o hindi siya ang pumatay. Kasi nahuli to at siya daw ay isa sa mga gunman na pumatay kay Degamo at meron siyang tinuturong mastermind. So, dalawa yan ha? Okay. Ito, papakita ko itong mga pictures na ito. Una, ito. Obserbahan nyo lang mabuti ha? Oh, ito, ito, uh, ito ngayon yung pinalalabas niya ng, ng tangang Coach Oli na ito. Pinalalabas niya ngayon porket yung isang suspect, not necessarily Marvin Miranda, I do know kung sino itong pinapakita niya, eh e daw po at sumuporta sa ating mahal na Pangulo. Ganito yung angulo niya. Ano, kung butante ito, e eh, sino kakampihan nito? Ang Pangulo, ang administrasyon. Kaya parang pinalalabas niya ngayon na ang merong pakana, ang administrasyon para patayin itong si Governor Ruel de Gamo at iba pa. O, tuloy natin ang pakikinig ang Facebook ni Joben Javier. Isa po siya doon sa mga gunmen na hindi ko alam kung sumuko or pinasuko or nahuli uh, oh, diba? or pinanim. Kasi oh. kanya... Bagamat ayaw nilang sabihin, pero yun ang lumalabas. Hindi ko alam na sumuko, pinasuko o tinanim. Di ba? oh, hindi man nila sasabihin na nagtanim ang gobyerno ng ebidensya. Pero sa huling pananaw ng mga bobo mga mga tagapanood nitong si Coach Oli, lumalabas na parang sinungaling ang ating otoridad. Ngayon, balikan natin ang ginawa po ng ating Criminal Investigation and Detection Group. Ayon po sa kanilang post sa Facebook, ito po ay 6 days ago, March 27, 2023. Ito po ay walang kaugnayan sa kasong Degamo case. Bagamat ito naman ay may kaugnayan sa kautusan ng ating pangulo na lansagin ang private armed group at mga ilegal na armas sa ating bansa. Nag-sagawa po ng intensive search operation ang ating kapulisan sa Negros Oriental laban kay dating governor Arnie Tebes. At ito po ay nagresulta sa mga ilegal na barrel, ammunition, at illegal explosive devices. Basahin ko po ah, medyo mahaba-haba po ito. Pati po yung mga previous post for the record. March 27, 2023. As the intensive search operation pressed on, the Criminal Investigations and Detection Group or CIDG together with SAP Provincial EOD K9 unit, other PNP local units and the Philippine Army under a search warrant for violation of Republic Act 10591 or the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act implemented on Friday morning, March 24, 2023 in HDJ Talong Compound, Barangay Caranoche, Santa Catalina, Negros Oriental continues to recover more firearms, ammunitions, and IEDs. Noong panahon na yan na ito, ikaapat na araw na po ang searching ng ating mga kapulisan. At yan po ay nag-yield ng mga sumusunod na ebidensya. 1 unit RPG ammunition without markings and serial number, 3 pieces improvised IED, black powder assorted components of improvised IED, 1 unit shotgun with serial number bla bla bla, assorted fire cartridges, and 1 unit disassembled caliber 45 pistol, one-unit caliber 9mm Colt uh, AR-15 without serial number, assorted firearms accessories of various calibers, thousands rounds of ammunition from different calibers. At ito po iyon, nakikita po ninyo ang mga ebidensya na ito. Sa tingin nyo ba lahat po ito itatanim ng ating gobyerno? Ang hilig sa salitang pagtatanim ng mga vlogger na ito na tulad nitong si Coach Oli. Ano? At iba pang mga vloggers. At ang makikita niyong commonality sa mga vlogger na ito, mga DDS po ito. Mga DDS na hindi po bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya hanggang sa ngayon, bitter pa din sila. Ngayon, saan tayong maniniwala? Sa mga tao ba na ito na naglulubid ng mga kasinungalingan at pilit binabaluktot ang katotohanan sa pamamagitan ng kanilang mumunting kaalaman. Samantala ang kanilang pinapasaringan na mga nagtatanim di umano, e eh lagpas-lagpas ang kaalaman sa kanilang bumbunan siguro. Kumbaga kung pagkukumparahin natin ang kaalaman ng mga tao na nagtatrabaho ngayon para malutas ang mga krimen, na nangyayari sa ating lipunan, particular dyan sa Degamo murder case, ito, ganito, kataas yung mga taong na merong expertise sa larangan ng investigasyon, sa batas, at itong mga vlogger na ito, napakababa. Ganyan kalayo ang kanilang kaalaman. Ang problema, yung kaalaman nilang mga napakababa, nadadamay ngayon yung kanilang mga manunood at nagmumukhang tanga at bobo ang kanilang mga manonood dahil pinaniniwalaan nila ang mga ganitong uri ng vlogger. Huwag tayong magpapadala sa mga kasinungalingan ng mga tao na ito. Walang problema kung gusto nilang ipagtanggol itong si, Go si Governor Pride Henry Tebes at saka si Congressman Arnie Tebes. Karapatan nila yan. Pero huwag silang maglubid ng kasinungalingan. Dapat mag-stay sila sa issue. Pero imo pati iba naman itong pag-post ng isa sa mga suspect kung siya man ay bumoto ka isa natin sa ating mahal na pangulo eh magiging basihan mo na kagad para sabihin na kung ano-ano ang ginagawa ng tao na ito pabor para sa administrasyon. Pakinggan natin muli ang kasinungalingan nitong Coach Oli. Kanya kanyang angulo. Lagi nating tandaan daan sa istorya, lagi may dalawang sides. Two sides of O yon ang katotohanan. There are always two sides of the story. One is lie and the other is truth. Ngayon, sino paniniwalaan namin ang story mo? Kasinungalingan. Hindi kami tanga para maniwala sa iyo, Coach Oli. Ano? Ang pinaniniwalaan namin ang katotohanan at naniniwala kami sa ginagawa ng ating mga kapulisan sa kasalukuyan. Ang masakit kasi na katotohanan sa inyo, madadamay na naman ang Duterte administrations dito dahil sa mga katangahan ninyo. Kaya nyo pinagtatanggol ang mga ganitong uri ng mga pangyayari kasi hindi ito nasold ng nakaraang administrasyon. Mantakin ninyo, napakaraming pagpatay sa nakalipas na administrasyon, puro unsold. Pero ngayon, sa panahon ng Marcos administrations, ang pinakalatest na development sa isang krimen na nangyari sa Dasmariñas City o oh, nahuli na yung pumatay kay uh, Lee, isang estudyante, graduating student ng De La Salle University sa Dasmarinas City. Siya ay pinaslang sa pamamagitan ng pananaksak, labing apat na saksak ang tinamu niya sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Nasira ang pangarap ng bata dahil sa isang tao na napakademonyo ang kaisipan. Napakahirap nung naging situations ng ating kapulisan, hindi nakilala sa unang pagkakataon yung suspect. Pero dahil sa kagalingan ng ating kapulisan sa kasalukuyan, e eh nasolve ang problema. At ngayon nahuli na yung tao at kiyaharap na po ng pagsasakdal, maaari bukas sa prosecutor's office. At ganun din dito. Pinatay si Governor Ruel de Gamo nung March 4, 2023. Initially, walang suspect pero napakabilis ng naging aksyon ng ating kapulisan. Makalipas lamang ang ilang oras, matapos na taranta ang mga pumatay, tumakas, sila po ay nahuli. Unang araw tatlo, kinabukasan may nahuli, kinabukasan may sumuko, may sumuko, may nahuli. Yan ang Marcos administrations na pilit sinisira ng mga ganitong uri ng tao, ganitong uri ng vlogger. Dahil sa katotohanan, ang mga vlogger na ito, hindi nila matanggap na ang Marcos administrations ganap na mas mahusay sa kanilang ipinagtatanggol na presidente. O, oh, nadamay tuloy ngayon ang dating Pangulong Rodrigo Duterte kasi yun naman ang dating, yun ang, katotohanan eh. diba? Hindi nyo maikakaila kahit anong gawin ninyong pagsisinungaling sa harapan ng publiko ang mga nangyayaring krimen ngayon na Bilangin niyo ang mga nangyayaring krimen sa panahon ng 2016 hanggang 2022. Kung ilan dyan ang naresolba. Napakarami. Ilan ang mga classmate ko sa pulis na pinatay hanggang sa ngayon unresolved. Ang mga pangyari ng pagpatay sa kanila, hindi ko mawari kung bakit. Pero kung nangyari yon sa ating Pangulong Bongbong Marcos, sa kanyang administrasyon sigurado mareresolba, katulad ng pagkakaresolba ng mga krimen na nangyayari sa kasalukuyan. O inuulit ko, ang mga vloggers na katulad bitong si Coach Oli at iba pang mga vloggers, todo tanggol sa pagtatanggol, todo tanggol din kay Congressman Arnie Teves. I do not know why. Sila ba ay talagang concerned sa ating bansa? Ano ba ang kaugnayan nila kay Congressman Arnie Teves? I am not saying na guilty na itong si Congressman Arnie Teves sa harap ng batas. Pero sa aking pananaw, malaki ang kanyang pananagutan base sa mga ebidensya na nakakalap ngayon ng ating mga kapulisan at ng ating NBI. At inaantay na lamang natin sa darating na mga araw kung makakasama siya officially sa pagsasampa ng kaso laban sa mga pumatay kay Congressman kay Governor Ruel De Gamo. Other than that, meron ding kinakaharap na kaso o complaint itong si Congressman Arnie Tebes. Ito naman ay may kaugnayan doon sa series of killings noong 2019. At siyempre, yung mga natagpuang mga ilegal na armas sa kanyang mga premises na pag-aari. So, Yon ngayon kung sinasabi nilang tanim katulad ng pinapahiwatig ng mga bloggers na ito laban sa ating gobyerno. Eh, it's up to the defense council nitong si Arnie Tebes na ipagtanggol siya sa mga paratang na ibabato sa kanyang kliyente. O dito kay Congressman Arnie Tebes. Ayan muna ang ating uh, topic sa oras na ito mga tol. At sana patuloy lamang po nating suporta ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos sa iba't ibang issue na kanyang uh, kinakaharap sa kasalukuyan. Alam nyo, ang Pangulo, napakalawak ng kanyang trabaho. Bahagi po dyan ang peace and order. And that is why tinututukan po natin ito. Kasi hindi pa pwedeng pahihintulutan natin ang ilang mga vloggers na magpakalat ng kasinungalingan laban sa ating Pangulo. Katulad ng sinasabi nila na nagpapabaya ito sa ating peace and order. Wala po iyong katotohanan. Ang Pangulo ay Pangulo po ng Pilipinas at lahat ng makabubuti para po sa bansa ay kanya pong pinapansin, kanya pong tinututukan. Isa po ang peace and order. Hindi man natin makita na direktang nagsasalita ang Pangulo sa pagkakataon yan, Hindi yung necessary. Kasi merong alter ego ang Pangulo. Iyat ng, yan ang functions ng ating mga sekretary sa kanyang gabinete. At ipinagkakatiwala niya yan kay Sekretary Boying Remulla at saka kay Sekretary benhur Abalos. Kasama na rin po ang ating sa kasalukuyang officer in charge na si Undersecretary Carlito Galvez. Mula sa DOJ, DILG at saka sa DND. Maraming maraming salamat po si inyo mga tol. Bago tayo pansamantalang magtapos sa ating programa, eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Shoutout muli sa inyo pong lahat. O sa